Magandang umaga, Pilipinas! Nagbabalik ang Panahon TV. Ano man ang inyong gawain, dapat ay inaayon niyo yan sa magiging lagay ng ating panahon, lalo na sa mga susunod na araw. Kaya i-check na natin ang 3-day weather forecast mula sa Pag-asa. Kung ang destinasyon ninyo dito sa Baguio City, naku, masusulit ninyo ang malamig na panahon. Babagsak kasi ang temperatura sa 24 degrees Celsius. Pero asahan naman, ang hangi-amihan ay magdadala rin ng mga pag-ulan. Sa Martes, kahit asahan magpapakita si Haring Araw, may mga tsansa pa rin ng pulupulong pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila, kahit asahan natin ang generally fair weather condition, meron pa rin mga tsansa ng pulupulong mahihinang pag-ulan. Sa Martes, asahan din ang mga posibilidad ng pagkidlat at paghulog. Ang agotang temperatura 24 hanggang sa 32 degrees Celsius. Sa Cebu, pangkalahatang maliwalas na panahon sa susunod na tatlong araw. Kaakibat dito ang temperatura sa pagitan ng 25 hanggang sa 32 degrees Celsius. Dito naman sa Davao City, kahit asahan ang generally fair weather condition, paghandaan pa rin ang mga tsansa ng pulupulong pag-ulan o mga pagkidlat at pagkulog sa dakong hapon o gabi. Yan ay iiras December 16 hanggang December 18, 2018, tutungtong sa 33 degrees Celsius ang temperatura. At kung ang destinasyon na naman ay sa Zamboanga's Pink Beach, masusulit ang all good weather condition. Mainit at malinsangan din ang panahon dahil mataas ang temperaturang tutungtong sa 33 degrees Celsius sa susunod na tatlong araw. Isang bagay na dapat hindi natin inaalis sa ating pamumuhay ay ang paghahanda sa lagay ng ating panahon. Ngunit alam niyo bang mayroong 90% na posibilidad na makaranas ng El Niño phenomenon sa susunod na taon? Ito ay base sa pag-aaral na isinagawa ng World Meteorological Organization. Naobserbahan kasi na ang temperatura ng tubig dagat sa karagatang Pasipiko ay patuloy na tumataas. Yung kung mangyari ito, dapat ay paghandaan ng tagtuyot o palagi ang walang ulan na darating sa apektadong lugar. Gayunpaman, hanggat hindi pa ito opisyal na inanunsyo ng kinauukulan, inaabisuhan na lamang na mag-obserba at umantabay sa babala ng El Niño. Magbabalik ang Panahon TV matapos ang ilang mga paalala.